Good morning, good day, good afternoon and good evening. Once again, you are welcome to this subject Law Enforcement Organization and Administration. For to this uh, for this uh, video, the discussion will be focused on the appointment of uniformed personnel to the Bureau of Fire Protection and to the Bureau of Jail Management and Penology and uh, what are the qualification standards in the designation uh, to key positions. Of uh, the different uniform personnel of uh, BFP and uh, BJMP. Again, your lecturer is uh, Sir D, Tataid, or Dr. D. So at the end of this uh, lecture, uh, you are expected to identify the appointing authorities over uniform personnel of the BFP and the BJMP. So who will appoint GO1 or the GO2 or FO1 or FO2? or who will appoint the uh, the key officers of uh, these uh, two bureaus and uh, to identify also to be able to identify what are the qualification standards before a uh, a jail official or a jail or a fire official be uh, designated or uh, be appointed to uh, the key positions in these uh, two bureaus na kung ano yung mga kailangan bago ka maging qualify na jail warden or fire marshal sa isang uh, local government unit and so on Now with regard to uh, Republic Act 6975 and 551, we discuss about uh, the appointing authorities over the Philippine National Police so uh, uh, somehow uh, they are uh, almost similar no may mga kunting uh, minor uh, uh, distinction lang doon sa pinakamataas na mga position sa uh, or rangko doon sa sa tatlong bureau na ito okay so for the uh, fire officers fire officer 1 to uh, senior uh, fire officer 4 as well as uh, jail officer 1 to uh, senior jail officer 4 so the same thing happens now just like in the PNP ang magpipirma sa appointment nila ay yung respective regional director kapag fire officer ka yung Regional Director ng Fire. At kung Jail Officer ka, yung Regional Director ng BGMP. Okay? Yun ang magpipirma doon sa appointment. Okay? Kapag ikaw ay ma-appoint as JO1 uh, or FO1 or ikaw ay ma-promote sa JO2 or uh, FO2 and so on and so forth hanggang sa promotion mo or promotion sa Senior Fire Officer for at senior uh, jail officer 4. And of course, if you are assigned uh, doon sa national headquarters, na Sa national headquarters, yan So pag sinabing national headquarters, we are not referring sa sa national capital region, doon sa pinaka national head the NSQ, yung mga office uniform personnel doon ang pipirma naman ng uh, kanilang appointment ay uh, yung chief ng fire bureau or yung chief ng jail bureau. And of course, their uh, appointment shall be attested by the Civil Service Commission. Bakit kailangan i-attest Because they are civil employees. Kailangan yan ay patunayan or i-confirm ng Civil Service Commission yung appointment ng fire officer 1 and jail officer 1 to uh, senior uh, fire or jail officers 4. Uh, Now, uh, say for example, a, a SPO4 ay ma-promote na siya bilang uh, a fire inspector or jail inspector for that matter or uh, somebody ay naglateral lateral entry siya from uh, uh, being a fire officer one or JO1. Well again, sino ang uh, paper mas appoint sa appointment nila? Ang appointing authority is uh, of course yung respective chief ng dalawang bureau na yan. Okay, so, kapag ikaw ay fire officer, ma-promote ng, uh, ng fire inspector, si chief BFP ang uh, tawag natin pipirma. Kung sa jail naman, si uh, chief BJMP, And of course, your appointment will be recommended by your immediate superiors sa region. Sila ang mag-appoint. And again, it will be attested by the Civil Service Commission. Okay, so, from fire uh, inspector to fire superintendent, and from jail inspector to jail superintendent ganon ang situation okay there you are. uh what about kapag ikaw ay mag full pledge colonel na or uh, fire senior superintendent or uh, jail senior superintendent now ang uh, mag ang appointing authority na is the secretary of the DILG no uh, secretary ng DILG unlike sa unlike doon sa tawag natin, yan, unlike sa sa PNP na si Chief Superintendent 'yan or si uh, Chief PNP, pero dito sa sa jail at saka sa fire si Secretary of the DILG kapag kau ay senior superintendent. And uh, upon the recommendation of the Chief of the Fire or the Chief of the Jail Bureau. Again, Uh, it will be properly attested by the Civil Service Commission. On the other hand, kapag ikaw ay mag-general na, chief superintendent na, o kaya jail or fire director, okay, si presidente na ang pipirma. Of course, ire-recommend naman ni Secretary ng DLG at endorse din ng chairman ng Civil Service Commission. So, yun ang ruling nila kapag na-appoint ka na. Okay? So, uh, now, we will uh, move on. What about kapag ang isang uh, isang police officer ay uh, or isang jail officer or fire officer ay maappoint siya or ma-designate siya na magiging municipal fire uh, marshal yung yung fire officer na ito Again no uh, ang qualification diyan dapat yan ay senior inspector but there are uh, instances na maliliit yung uh, maliit yung mga mga estasyon, minsan, ang napaupo nila ay SFO3 or SFO4 kasi sila lang ang available na official. So, again, ganun din sa PNP, no, na sila ay magiging OIC capacity lamang, no. Hanggang, uh, kasi dapat, ang kanilang rangko ay senior inspector. Minsan, mga OIC lang nilalagay, no, o kaya inspector. So, ang qualification dapat yan ay senior inspector or captain. And, uh, in addition to that, yung kanyang rangko, ay dapat uh, uh, nakatapos siya ng second year sa Bachelor of Laws or natapos niyang two years Bachelor of Laws or the Juris Doctor or at least meron siyang 12 units sa master's degree program, sa public admin, sa public management, sa engineering, sa public safety, or sa criminology or any related discipline. Pag sinabing related discipline, yung tulad ng Masters in Psychology, Masters in Philosophy like that. And uh, of course, mayroong training, ah, mayroong training na bibigayan ng Fire Bureau. Dapat matapos niya yun, satisfactory pass 'yung mga required training. Kapag City Fire Marshal naman, ah, dapat 'yan ay Chief Inspector or Major siya, no? Chief Inspector 'yung kanyang rangko dapat. And then dapat matapos din niya yung 2 years or at least makatapos siya ng 2 years, uh, years ng Bachelor of or Juris Doctor or kung hindi man ay at least uh, he that person is able to earn uh, at least 24 units sa master's degree program ng mga nasabing degree in public admin, management engineering, public safety, criminology or other related discipline. And again, To satisfactorily pass the necessary training or career courses uh, para sa position na yan na ini-establish ng fire bureau. Now, kapag ikaw naman ay na-assign as district uh, fire marshal, no, ito na yung kinukonsis mo ng uh, ilang municipality or city like that. no Ayan. Or ikaw naman ay uh, naging provincial fire marshal or ikaw ay assistant regional director for admin or assistant regional director for operations okay or ikaw yung uh, pinaka-hepe ng lahat ng directorial staff sa region you are the regional chief or director staff so before you will be designated to that position your qualification should be uh, you should have a rank of police or uh, fire superintendent so kapag ikaw ay fire superintendent hindi pa rin yon tawag natin hindi pa rin yon sufficient na ikaw ay maging Paul Plades na District Fire Marshal, Provincial Fire Marshal, ARD for Admin, ARD for Operations, and Regional Chief of the dire Directorial Staff. Because, ang requirement sa academics, dapat, uh, nakatapos ka ng Bachelor of Laws or Juris Doctor, or, naka, meron kang natapos na Master's Degree, okay, as earlier mentioned. And then, of course, kailangan tapos mo rin, ano yung training para sa position na yan. Now, kapag ikaw ay district fire marshal naman sa NCR, kasi mas malawak yan, mas maraming tao, mas maraming trabaho, or ikaw ay regional director, okay? Uh, naging regional director ka, or uh, uh, director of the directorate of the NSQ, so at least, no, ang rank mo ay, uh, tawag natin at least your rank is uh, superintendent, meaning pwede kang senior superintendent, ma kang regional director, okay? So at least yung rank mo superintendent pataas. Then uh, you are a graduate of Bachelor of Laws and again holder of master's degree and you have passed all the necessary training or career courses na uh, naka-assign sa position na yan na inestablish ng fire bureau. Now, pagpunta ka na sa general, no? ikaw ay deputy chief for administration or deputy chief for operations. Or uh, for the chief of the directorial staff, remember, these are one-star general or the fire chief superintendent. So, hindi ka lang graduate ng law, kundi dapat ikaw ay pumasa ng bar, meaning ikaw ay full-pledge lawyer. Or, kundi ka man full-pledge lawyer, dapat ikaw ay holder ng master's degree in public admin, management engineering, public safety, criminology, and other related disciplines. Okay? Yan. Kaya maganda dyan, no? kapag kayo nakatapos ng uh, BS cream, magmaster kayo ng cream kasi magagamit yan sa mga promotions later on. And also, you pass the satisfactory or you satisfactorily pass all the necessary training or career courses for the position of Deputy Chief for Admin and Deputy Chief for Operations and the Chief of Directorial Staff of the BFP. Now, if you are to be appointed as the chief of the fire bureau, dapat ang rangko mo ay uh, ikaw ay director. Ayan, okay? Two, two star. And ikaw ay, either ikaw ay lawyer or ikaw ay master's degree holder. And again, you have uh, satisfactorily passed the necessary training for this. Na? Kung baga sa kwan, sa, sa EFP, kapag ikaw ay bago mag-general, may mga tinatawag nilang uh how do you call that yung training ng pa, mga para sa general no and then uh, ganun din sa PNP may training para sa mga magiging general okay so ganun din dito sa BFP may mga training din para sa mga uh, star rank uh, positions na tinatawag natin kahit natapos mo yung mga pang general na training hindi naman outright na ikaw ay uh, maappoint or uh, ma-promote as general. Isa isa lamang yon sa mga requirements. Okay? Upang uh, ikaw ay, uh, uh, ang tawag natin sa FP ay yung GSC, the General uh, Staff Course, ang tawag nila doon. Okay? Ayan. So, uh, let's move on. Now, punta naman tayo sa jail warden. So, almost parehas din, ano? Sa pag-municipal jail warden, senior inspector ang rangko, Uh, two years ng uh, Bachelor of Laws or Juris Doctor. Uh, binabanggit ko yung Juris Doctor kasi ang tawag na nila ngayon sa Bachelor of Laws ay Juris Doctor. Dahil uh, doon nga sa uh, tawag natin, kapag ikaw na nakatapos ng Juris Doctor, dapat yan, ang uh, equivalent niyan ay yung parang PhD also. Doctor of Philosophy, parang ganon. Okay? So, yan yung mga issues sa academe ngayon. Para yung uh, graduate ng law ay hindi na Uh, i-require na magmasteral kasi parang natapos na raw niya yung kanyang Doctor of Laws, parang ganoon okay? Or uh, parang katumbas daw ito ng, uh, ng PhD or Doctor of Philosophy. Okay? So, almost the same. And uh, satisfactorily pass the necessary training or career courses for that position. So, sa City Jail Warden, almost the same pa rin. Kung sa Fire, Chief uh, Inspector din. Dito naman ay Chief Inspector din kapag na ka sa City Uh, as a jail warden. And again parehas, 24 units sa um, masteral or uh, tapos ng second year sa close. at the same time ay natapos niya yung career courses para sa pagiging city jail warden. However, if the city jail with a population of 1,000 or more inmates, the city jail warden shall have the rank and qualification of a district jail warden. Ano 'yon? Okay, dapat ang rank ko niya ay na-tawag nating okay, yan, superintendent, okay? So ito 'yon. So kapag ikaw ay nasa city, say for example, ikaw ay nasa Metro Manila or sa Cebu, kung saan masyadong marami ang nakakulong, say for example, sa bagyo more than 1,000 ang inmates. Well, ang ranko ng mga city jail warden sa mga malalaking syudad at malalaking population ng uh, mga jails nila ay superintendent or Kernel and uh, either graduate ka ng uh, law or the juris doctor or ikaw ay holder ng master's degree and again uh, you satisfactorily pass all the necessary training or career courses so these are the qualifications not only for the district jail warden not only for the provincial jail administrator not only for the assistant regional director for admin and operations and for the regional chief of directorial staff but also for city jail wardens. kung saan more than 1,000 ang population na inmate sa kulungan. So if you move on sa regional director naman, at least ang ranko ay senior superintendent meaning pwede kang chief superintendent. Okay? Pero dapat ang rank mo ay senior superintendent or mas mataas before you can be appointed as regional director for the jail for the BGMP or uh, ikaw uh, maging director ka ng Director of the National Headquarters, yung Directorial uh, Support Units na tinatawag natin. Uh, as we mentioned that in our organizational structure. Okay, so uh, in addition sa yung rangko, ay eh, dapat din ay tinatawag nating uh, uh, either graduate ka ng Bachelor of or holder ng Master's Degree. Kaya tingnan niyo yung Master's Degree, no? So it is advisable sa mga... Uh, any course na, na meron kayo, maganda yan is tuloy-tuloy nyo sa master's degree or simulan ninyo. Kasi importante yan sa mga promotions later on. And uh, again, to satisfactorily pass the necessary training for such designation or positions. Now, ganoon din sa deputy chief, no, ng admin or deputy chief for uh, operations and the chief of the director staff. Remember, they are one-star general. Okay? Kapag sa PNP, they are uh, three star generals. Pero sa pag BFP, sa Kabijem, they are only one star generals or chief superintendent. And passers ng uh, bar exam or lawyer or holder ng master's degree or tapos niya at tapos niya yung training na nire-require para sa position na yan. Normally, kung wala sa Pilipinas, sa, sa ibang bansa yan, may training yung mga general. Uh, the GSC, is the General Staff Course, ang tawag doon. GS, General Staff Course kapag sa PNP ay da uh, kalimutan kalimutan tawag doon. Then ada uh, the DSC, no. The Directorial Staff Course, DSC. Yan. Nakadugtong sa pangalan niyan ng mga kaya pag nakita mo yung uh, nakita mo yung colonel na na army, nakita mo doon sa dulo ng pangalan niya may nakalagay doon GSC. Ibig sabihin noon natapos na niya yung training ng pang-general. so qualified na siyang maging general provided uh, uh, tapos na niya yung ibang mga qualifications for that so ganun din sa awag natin sa sa PNP sa BJMP at saka sa BFP okay so um, again the rank of director member of the Philippine bar or holder of master's degree and uh, uh satisfactorily passed the necessary training so if you are going to look at it if you are going to compare the qualification standards before a jail officer and fire officer to be appointed to a, a particular key position in the PNP or in the in BJMP or BFP you notice that uh, they have identical identical uh, uh, requirements no or identical qualification standards ang pagkakaiba lang doon sa city jail warden na kapag mas malaki ng 1000 yung inmates ay uh, dapat ay superintendent yung ranko ng or yung uh, yung kanyang qualification dapat yung pang provincial director or pang district uh, fire marshal ang kanyang uh ang kanyang uh, tawag natin qualification so yun lang ang pagkakaiba noon sa sa qualification standards all the rest parehas na yan so uh, with that uh, what about the bible alam mo si si Moses uh, siya yung leader ng Israelites from Egypt nung nag-exodus sila, eh million yung kasama niya, nahirapan siya. So nagtanong siya sa kanyang uh, manugang, si Jethro, anong gagawin niya? Kasi nahirapan siyang mag -lead. Sabi niya, eh, maghanap ka ng leaders mo. Di ba? Moreover, look for able men from all the people. Maghanap ka ng able men, sabi niya, na maging leader. Yung mga tao na may takot sa Diyos, sila'y mapagkakatiwalaan at Ayaw nila ng bribery. Okay? So, in other words, yung mga uh, persons of integrity, sila dapat, sabi niya, at may takot sa Diyos, mapagkatiwalaan. And you place this man over the people as the head of thousands, heads of hundreds, or heads of fifties, and heads of tens. So, parang squad leader, platoon leader, no? company uh, company commander like that, batalion commander, so parang gano'n. No? So sa Bible makikita natin na may qualification din na tawag natin bago italaga ni Moses na leader uh, yung mga able men na yon. Okay? So gano'n din sa uh, BJMP, sa BFP at saka sa uh, PNP ay may mga requirements bago may talaga na leader, no, or sa ma-appoint sa key positions ang mga officials nila. Okay? So with that, once again, thank you for uh, uh, watching and listening. Any comment and suggestion, please uh, post down below. And once again, good day and good afternoon, good evening. God bless you all.